Hello, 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 hello guys. Good morning. Ah, uh, ito na naman tayo sa iba nating vlog. Ah, uh, so sa ngayon, tuturo natin kung paano tayo mag-calculate ng basic reading sa tinatawag nating resistor. So, start na tayo, guys. So, sa ano, ito yung resistor resistor ito yung mga resist yung mga resistor mayroon akong dalawang tatlong resistor dito so bawat ano bawat color ng resistor mayroon yang equivalent na number so start tayo muna sa tinatawag na color coding so start tayo sa black black is zero then brown is one uh, red is two orange 3, yellow 4, uh, 5 is green, uh, blue is 6, violet is 7, uh, green is 8, tapos mayroon pang isa, uh, white is 9. So, mayroong dalawang color nga ano tinatawag na maximum tolerance yan ang dalawang color nga gold at saka yung silver so paano ba, ba, so paano ba mag read ng resistor so simply lang guys so kailangan lang ng mayroon kang multimeter so yung multimeter mayroong dalawang klaseng multimeter mayroong analog at saka mayroong digital so yung nakita nyo sa pic yan ang tinatawag na digital multimeter. So, ito yung ginagamit ko kasi dito sa digital multimeter, accurate lang talaga yung ano, yung reading niya sa resistor. So, hindi akong kampanti sa ano sa multimeter na analog kasi ano yan. Medyo hindi ang yan accurate sa pagreading ng resistor. So, start tayo guys. Kung paano tayo magreading ng resistor. So dito tayo sa ano dito tayo sa maliit resistor. So uh, itaky, itaky, ano i-read na natin. So bali sa sa picture na ito, yung nakikita nyo guys, sa picture na to may color na uh, may color na ano na red, dalawang red at saka yellow at gold yellow at saka gold. So ang red lang natin yung 3 band. Kasi yung gold, tolerance lang yan. Huwag niyong bilangin yung ano, gold at saka yung silver. Kasi yun ang tolerance. So yung 3 band lang ang bibilangin natin. So itong resistor na ito, nag, ano, to yung ohms nito is 220 ohms. Bakit 220 ohms? Kasi yung red is 2. Dayon pangalawang ban is 2. So tapos yung yellow is 3 3. So yung yellow consider yan as multiplier. Yung multiplier yan. So balit 3 yan multiplier. So ang pag-read nitong resistor na to is 220 ohms multiplier yung number 3. So sa kagaya ng sinasabi ko, wag niyo bilangin yung gold kasi yon ang Uh, mult, uh maximum tolerance so tingnan natin kung tama ba yung 220 ohms so gamit tayo ng using tester so sa paggamit ng, ng, ng tester dito tayo sa 20m bakit 20m kasi yung resistor natin is 220 ohms so hindi yan mag, hindi yan accurate pag dito tayo ilagay sa 200 key kasi Excess yun. So, dito tayo sa 20M. So, at, uh, i-read na natin guys. So, ganito na yan. I-read natin. Yan muna. Yan, yan na. So, So, ito na. 0.22. So, accurate talaga. Kasi yung 0.21 is uh, ano consider niyan nga 210 ohms. So yan yang itong reading na to is consider as good. Hindi naman yan magsabi na ano uh, 220 ohms yung ano yung, yung resistor mo 220 talaga yung reading. Hindi hindi yan. So hindi yan mag ik, tama sa hindi yan mag ano yung mag reach ng eksak na uh, kuan niya uh, reading niya. So, sa technician works, yung pag-reading ng 220 ohms, pag mag-something yan ng 0.20.21, so is consider yan as 210. So, si this resistor is uh, consider as good. Good ni siya na resistor. Uh, bali, yung basta hindi lang siya mag-list ng ano yung tuha 100 something so pag mag-list yan ng 200 210 up is considered yan as a good so sa resistor naman guys mayroong ibang kasi klaseng, klaseng resistor mayroon siyang tawag na 4 band 5 band 6 band so ito yung hinawakan natin in ito lang yung, yung 4 band 4 band yan so dalawang red, red, yellow at saka gold, Porban. So, yan lang guys. So sa mayroon akong isang resistor natin, turo natin kung ilang ohms to. So ito, ito yung last na ituturo ko, yung resistor na ito. So yung resistor na ito, makita nyo makita nyo sa sa peak na ang color niya is brown brown Uh, brown, black, yellow, gold. So katulad ko sa sinasabi, wag ninyong readingin yung sa dulo yung gold kasi multiplier yan. Dito lang kayo mag mag kuan mag uh, read sa black dito lang kayo mag-read sa brown, black at saka yellow. So read natin. So bali yung uh, itong resistor na to is 100 ohms. Bakit? Bakit 100 ohms? Kasi yung tatlo niyang pangatlo niya is yellow. So yung 3 band yung number 3 lang talaga yung 3 band lang diyan ka lang magano mag-reading sa mag visa reading sa 3 band. Sa so ang pangatlo niya is yellow is consider yan nga tatlong zero. So 1 dayon 0 dayon plus tatlong zero so 100 ohms. So tingnan natin kung 100 ohms ba talaga. So katulad ko sinasabi, So dito man tayo nakalagay sa 20M, 20M this that is 20 million. So hindi tayo lalagay yan sa 20 million kasi yung reading nito natin 100,000 ohms lang. So dito tayo maglagay ng sa 200k. So tingnan natin kung tama ba yung sinasabi ko nga 100 ohms. So start na tayo mag-test, guys. So dito na. 100. Tingnan natin kung 100 ohms ba talaga. So, guys. So, okay. So, 99.3. So, that consider yan as good. 100% good yan. Bakit? Bakit good yan? Hindi naman nag-reach ng 100 ohms, 100,000 uh, ohms. Kasi, tulad ko sinasabi ko, yung yung pag-reading niya, hindi yan mag talaga nga mag-exactly nga mag-100 ohms. So, sa technician works nga sinasabi ko, consider yan as good. Basta, mag lang siya ng 99.3 something, basta hindi lang siya magda ng laser 70 or mas laser pa. So, kung mag kayo kayo, katulad nitong resistor nga, resistor nga may equivalent ng 100 ohms, so pag mag-reading yan ng 99.2 99.3 or up something that is considered as good. That is good. So, ganyan lang guys ang pag-reading sa mga resistor. So, thank you very much sa panunood nyo. Hope may natunan kayo. Thank you guys.